Go guess. What is that? Guess it. What is that? Guess it. Guess it. A mouse. Ha? Mouse. Laki naman ng mouse mo. Dili. Jogging pants. Bowl. Parang inumin ito. Cups. No. Cups. No. Ano? Ano? Secret. Whoops. What is that? Uy. Ano ito ha? Uy. Ala. Ano ito ha? Uy. Mga flowers. Dried flowers. Why? Para sa tea. Ano? That's for tea. Akala ko seeds for planting. That's What for is tea. Ito ay What? sugar na walang na Equal makataba. sugar. Hindi makataba daw. Oo. Totoo ba yan? Ba't ang mahal ng binayaran mo? Dami man yung order ko man. Hello? Ano yan? Jasmine flower? Oh my gulay! Ang daming jasmine flower? Why are you doing this? And about this? Chamomile flower? May pang tea pa yan. Ala, this is chamomile. Wow, this is the filter for the filtration of the tea. And this is the sea lavender. And this is the rose buds. Akala ko seeds kanina. Buti na lang at binidyo ko kasi curious ako kasi nakita ko ito nag-prepare ng 1,000 mahigit na pera. Akala ko kung ano na naman yung kinuha niya. Akala ko seeds. Baka pwede naman itanim to. No. No? What do you mean? You drink that? Oh no. Di ka natatakot, anak ko? No. Ha? Sino may sabi sa'yo nito? Ala, rose buds. Ina-count ko kung sakto ba. Si lavender. And then, carnation flower. Ala, mga flowers na dried. Ala. Chamomile is 2 packs. Jasmine is how many? A lot. And rose buds is only 1. And 2 sea lavender. And 1 carnation flower. Bakit ang mahal? 1,000 mahigit. Marami nga. Tapos may shipping pa. Oh my gulay. And then, gawin mong tiyan. And then, gamitin mo itong filter para maging drink. Oo. Grabe naman ito siya. Kung ano-ano ino-order. Handa, saan mo naman nalaman yan? Hindi ko alam yan ah. I-try kong itanim to. Ang galing. Kuha ako na itanim ko dito. Dried eh oh. Pwede itanim to? May namalay na order. May namalay dito ito. Hindi chamomile. Yung order ko chrysanthemum. Chrysanthemum? Chrysanthemum. Eh bakit yan? Ba? Wala na yata. Chrysanthemum. Sea lavender. Carnation flower. Rose buds. Tapos may asukal. Naikuan. Wow ah. Grabe siya. Halika dito. Wala na, wala na. Wala na.
Kulita. Hi guys. Ayan si Makulit oh. Tumalikod oh. Yan dyan. Kita kanila oy. Oy. Hi guys. Good afternoon. Hapon na. Andito tayo ngayon sa kwarto kasi sorry guys, hindi ako nakapag update ngayon ng plans. Today is Friday pero alam nyo, lumabas kami pero hindi ako nag-video kasi lumabas kami sa mga pangangailangan ng pang-araw-araw at syempre pero hindi ako nakapag-video ng talagang hindi ako nakapag-vlog. Yun. Sorry guys. Kasi pagdating namin dito, nag-lunch na kami ng asawa ko doon sa labas. Ayan siya oh. Tumalikod. Tumalikod oh. Nag-lunch na kami sa labas at umuwi kami. Nung umuwi na kami ay ako ay biglang yung nanghihina guys, nanghihina na hapo. Diyos ko, ewan ko. Siguro, tapos parang mainit ako ng mga bandang, ngayong hapon, mga bandang 3 o'clock, uminit ako, nagkaroon ako ng fever. Tapos yung, wala akong ganang kumilos, gumalaw. At, yun nga, dinalaw ako ng anak ko. Nakita nyo naman, basa pa dahil galing siyang nag-asikaso ng mga pets niya, yung mga aso. Sabi niya, ano bang nangyari sa'yo mama? Halika na, maglalaro na tayong Uno. Sabi niya, kasi meron kaming Uno, yung laro na cards. Yung Uno guys, hindi ko alam kung alam niyo yung Uno. Yun ang nalilibang sila ng gusto, bagong bili lang namin nung cards at bago lang kaming natuto. Kaya kagabi ay yung nakumpleto na namin yung kung paano laruin at nakaka-enjoy. Ngayon, na-addict na ang bawat isa at tumigil kami siguro kagabi mga bandang 12 na, mag-midnight na, no? Tulog ka na? Pati ito masakit sa kanya yung kanyang masakit pa rin yung kanyang COVID. Ay, COVID. Masakit pa rin yung kanyang vaccine. COVID. Simba ka, dadayo mapo. Ipalayo mo, Lord God. Ayan, mahina kami. Hindi namang mahina, pero wala ka bang yung, parang wala kang energy. Parang naibsan ka ng energy. Kaninang umaga, may energy ako. Kaya lang, yun nga lang, marami kaming ginawa. At hindi na ako nag-video. Tingnan nyo naman, puro stuffed toys ang mga katabi namin, guys. Ayan, oh. Yan. Doon. Naku, nakita na ang asawa ko. Ayaw niya. Hindi pa ako nag-ahit Hindi pa siya nakapag-ayos, di pa siya nakapag-ahit. Hindi ako nag-ahit. Kasi wala kami yung gana, yung down, at saka may fever akong konti. Pero sabi ng biyanan ko, kasi ang biyanan ko ang pumilit sa amin na magpabaksin, tumawag, sabi niya, kung lalagnatin kayo pagkatapos niyan, ay uminom kayo ng Biogesic ba kaya, Bioflu, sabi niya, yung Tylenol, hindi naman kami umiinom. Sabi ko, bakit ko iinuman kaya ko naman. At saka yung lagnat na yun, hindi naman grabe, yung sinat lang naman, at alam naman natin na yun ay epekto lang nung bakuna, di ba? Kaya yan, inaantok. Natulog din ako kanina mga 15 minutes lang. Tapos nagising na ako ngayong hapon. At yun nga, nagtataka ang anak ko, bakit hindi ako bumababa? Bakit? Tapos sumilip. Anong nangyari sa inyo dyan, son? Wala kaming gana at mahinang katawan namin at may fever ako. Sabi ko. Kaya sumilip dito bago siya nagpakain ng mga alaga niya. Basang-basa nga ng pawis. Ayun, tapos yun nga. Kaya sorry guys sorry, wala tayong masyadong action today. Pero some other time, I promise you. At saka pangit kasi ang
ang panahon. Makulimlim din, parang nakikisama. Bakit ganun? Walang araw ngayon, oh. Kaninang umaga, meron din. Merong araw. Pero ngayong hapon na makulimlim at umulan pa. Ayun. Di ba pag umulan-ulan at makulimlim, parang malungkot. Parang nakaka-drain ng energy. Ewan ko. Baka psychological, pero alam nyo nga, ito nga, ayan, oh. Namamaga nga, oh. Namamaga. Kita mo, namaga, oh. Oh, mabigat siya. Ayan, oh. Close up mo nga. Snoopy, close up mo nga. Ayan, oh. Ayan siya, guys. At magpahinga na muna kami, and then siguro bukas, pag maayos na, ayan, vlog na naman. Magkita-kita na naman uli. Tapos, yun, patuloy na naman tayo sa ginagawa natin sa araw-araw, mga updates. Pero paki-suggest naman paki-suggest naman kung anong gusto niyo yung video na gagawin namin, kung anong content talaga gusto niyo. Yun ngang yung love story sa Roma, hindi na namin na continue. Para kasing awkward na ang title nung sinusubaybayan natin is Love Story in Rome, and then biglang bumalik sa Pilipinas. Pilipinas na ang story, and then pagbalik namin dito, hindi naman nakakatuwa yung mga nangyari sa amin. Kaya, parang ang pangit. Parang mas maganda yung medyo makulay na story sa Rome. Ang ganda ng mga places, di ba? Dito sa Philippines, magaganda rin. Pero yung mga nangyayari sa amin, medyo hindi ka nais-nais. Kaya, parang walang masyadong maganda. Kaya, siguro, ibahin na natin. Ewan ko sa inyo, mag-suggest kayo, ano bang gagawin natin, guys? Tingnan nyo naman ang itsura ko. Ano bang gagawin natin na video para kayo ay malibang at ma-enjoy nyo yung videong isasalang ko, guys? Paki-comment down below, okay? Thank you so much. See you again next time. Nilalagnat ako, guys. Namamaga yung aking namamaga. Ayan. Tapos, ito lang yung masaya, yung halaman namin. Oh. Meron akong burley marks. Ayan, hindi ako nakapunta sa Petit Jungle ngayon. So, ito na lang muna ipapakita ko sa inyo. Yung burley marks ko na hindi naman masyadong maraming variegated. Pero, lumalaki at lumalaki siya. Marami pang kasama ito. Pero ito muna ang nilagay ko dito sa table. Marami pa sa baba. May 4 pa doong pots na ganyan. Pero, yung iba doon, mas maraming variegation. At meron din doon, papakita ko nga. Meron din doon, yung Philodendron Peru. Ayan. At meron din doon yung, anong tawag nito? Nakalimutan ko, guys. Sorry, guys. Nakalimutan ko pangalan nito. I forgot, but that is Philodendron. Ayan, yung Peru, ang haba. Yung lang tatlong yan, ayan yung dadagdagan ko dito sa loob. Para pagka hindi ako nakapag-video, yun ang papakita ko. Ayun, at yun, yung mga stuffed toys ko ay nagkakabalentong-balentong. Ayan. Nandito sila, katabi namin. Yan o. Ayan, si Detective Conan, yan ang unan ko. At ito naman ang dantay ko, si Snoopy, si Hello Kitty. Ayan, silang mga kasama namin dito, katabi namin. Si Minnie, namuti, kasi na-overdose siya ng gluta. Gluta tayo. Ayan, nag-gluta siya, ay naku, sobrahan. Kaya pumuti lahat. Lahat-lahat, the whole body niya ay pumuti. Kaya, huwag kayong magpasobra ng gluta, ha? Ma-overdose. Pumuti lahat-lahat. Pati mata niya, pumuti. Oh. Diba? Oh, puting-puti ang mata niya. Ito naman ay nagulat dahil maputi raw ang mata ni Minnie. Oh, namuti raw. Kaya ang laki ng mata. Pati nga si Mickey Oh, ang laki. Hala, ang laking gulat ni Mickey. Ang laking gulat ni Mickey. Ayan. Pati nga si Hello Kitty. Ala, ang laking mata. Sige. Oh my God. Ay, ito pa pala ang tanim. Meron pa dito. Oh, hindi lang 3 pala, 4. Meron din akong snake plant dito.
Dahil maganda itong pang filter ng air, kaya nilagay ko dyan. Ayun guys, gusto ko lang kasing maka-connect sa inyo guys, kaya gumawa ako nitong video ito. Halata yata sa boses ko para akong may sipon. Tingnan niyo si Minnie, pumuti. Okay, magpaalam na tayo. Okay, bye-bye! See you again next time guys. Sana ay maging mabuti na at maayos na ang pakiramdam namin bukas. Ito ay lang, side effect lang na konti ng vaccine namin na yung Pfizer. Pero alam nyo guys, yan ay normal lang. Kaya hindi namin iniinuman ng gamot. Huwag kayong matakot. Dun sa mga hindi pa nakavaksin, hindi naman grabe. Yun lang, parang gusto lang naming magpahinga, ganon. Ganon, pero wala namang sakit na yung grabeng pakiramdam mo sa side effect na yun. Hindi. Kaya nga, hindi kami umiinom ng gamot eh. Ayun lang. Sa mga hindi pa nakapagpavaksin, pabaksin na kayo. At napakaliit lang ng needle nun. Ang karayom. Ang liit-liit. Para ka lang kinagat ng langgam. Ha? Okay, huwag kayong matakot. At yan ay para sa kabutihan natin ng bawat isa. Para sa ganun, malabanan natin ang COVID-19 na nagpahirap sa buong mundo, kaya tayo nagpabaksin, okay? Mag-ingat, stay safe lagi. Ganun pa man na medyo okay na ang kapaligiran dahil wala nang masyadong na COVID sa mga panahon na ito, ay mag-ingat pa rin. Kailangan see to it na may social distancing pa rin na na-observe, naghuhugas lagi ng kamay, gumamit ng alcohol para ma-sterilize ang mga kamay at saka yung face mask lagi. Okay? Thank you so much. See you again next time. Sana naman okay lang kayo, masaya. Ayun nga, namuti ito dahil nagluta. Buti pa siya, no? Nagkagluta, pati mata. Namuti. Diba? Pero ayoko yatang magluta kasi mamuti pala ang mata. Joke. Okay. Bye-bye. See you again next time. Bye-bye. Love you guys.